Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Hilot with Healing. Ayan po, magandang gabi po. Please subscribe, like, and share my channel. Part 2 namin siya guys. Maraming salamat. Please subscribe, like, and share my channel. Love you guys. Tara kami po. Sakit na sa kong higda man. Pero pang mahanag ka rin barag-bag, diba? Yung kalugar ka, ilang may kalaksan iparo, binisip ka rin. Kaya isa lang, sabay. Ha? Siya? Ah. Pinanggap ko sila na bata ito, no? Naubod na sila. Pinanggap mo kasi, no? Layo, itong lalang. Naubod na. Nagilak mo muna ito sila. Kaya chat mo daw, kagitapang. Nalinaw, kagitapang. Ha? Naman sana po. Sus, may gana kasi may naulahin. Ika to pag isa may nagsunod ato. Kung siya may nauna. Di ba naligas na sila? Alas 12 ko. Ika to, kato may na alas 12. Luoy itong isa. Ngitag ko, ginula. Sige, sa nalang dito yung pancake, kung nadagan na kayo. Bakla na kayo kulo. Walat ko. Walat ko sa bukit. Walat mo. Tauan, bukas kuraho eh.
Oo, hinatag man pre. Ha? Tutoy sa mga. Hindi ka na-charge? Hindi, dako mo na. Okay na, ang dako mo na. I-off siya, i-off. Para dali. Ano ba pala mo? Sa silang business. Ano ito, kaya may mo ito. Ano dito? Advance man Valentine's. Hindi na sila nalando ko. Bisita sa numero siya. Asa na lang, nakatuog naman sa tanan. Loya sa doha. Sinuhat mo magpayag diha. Yan nga nakabalo, kang anong anak ko sila. Tungon lang po sa wifi. Gani, manak lagi mag-wifi. Hindi na lang ito. Pindahan bago. Yan na ako tulog, niya ugmaon eh. Video po na isan. Full na po. Ito rin sa gabi ng maligo. Baka, mabalitik. Tunga. Yan na rin, malaki na boys. Oh, kasi itong mga, ano lagi siya? Ito, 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 ito. Ano maligo? Dito, malitik. Ito, maging ano na? Sa maligo. Dagdagan ba? Abot na dyan, oh. Hindi ba wala naman siya? Ha? Ano na lang, tanaw. Si? Pwede ito? Okay, ito lang. Kasi, Uy, ulit na abot? Iya. Bukan lang nagkidat 50, makulba na kayo ba? Ayaw na ka. wala lang yung doon si Juan. Hindi na siya sabihin. Kaya mo na, yung mga kamaritis nila. Wala naman dali tanan. Kita mo. Sira mo na. Amo lang to siya. Kita na. Abot na na dito. Uyan na ba? Mga size, malit ang utok mo, no? Mahal sa tayo, kaya delikado. Eh, kakain mo. Juan, mas din. Sino ka? Siya doon. Dugay man tulad pagkita ganihaw na mo nagtangkad alas 12. Wala ka po, tos dosi eh. Alas 11 gani kapin. Ang sunidya. Hanggang sa langod ko, bisa po ng biyahe. Paana. Hindi ako tawag ng alas 11. Ano, mag-weekend ng alas 6.
Magawas pa ko sa iro eh. Mamahaw pa. Ah, may isda oh. Mahaw. Ito si Wati-Wati, boss. Wala na naman ito, boss. Si? Wati-Wati, ito na. Doon sa buhang. Si ito ilap-lapil lang nga na intro. So, kung ilap-lapil tindahan ko. Katubong sikuan ka ila sa ni Henry. Katong photographer ni Rode Photo Art. Yan anak nurse. Oo. Kita ba taga dito? Kuan, mura ka dora mi dito. Oo. Si? Katubong tindahan pilapil nga banirag udto na. Oo. Banirag udto likod ato, katong bilog na to katiguang stroke, pagkarton sa linda, talbos. Ilagang gula. Ano ba? Pilapil ba? Karuha sa X. Bukas X. Iba na may tindahan ato nga groceryhan nga manirag udto. Kung nagabrig alas 3. Ay, oo. Itawag ka dito. Ay, katong kwan. Kawati-wati to. Oo, yung tawag ng mga to. Kaya photographer na to ni Rode Photo Art. Ah, Oo. Ay, Ay, naku, ay sige po. Sindi ay gapit-tinggo. Kaya ako matugingan. oo. Ako at dapat iskita di ko kaya. Pero mayroong na biyahin ka. Maana mo yan eh. Kung ikani, bitapos. Lakaw naman siya. Lakaw na siya. Ako lakaw na. Maana man. Oh. Ang boss mo. Lakaw na siya ka ni boss na. Ikaw lakaw na siya. Up! Maana sir. Yagay ka om. Kating ka om. Bisa to. Ah, papa to ni Pilapel. Apa ba to? Oo. Yagay ka om. Oo. Ilakaw na dito? Oh, manaya na magiglas. Last to. Payat man to. Oh, pero dahil sungkot-sungkot. O, pero pitahan na. Oh, kala, manaya nag-last to eh. Oo ba? kadora to na magino. Ako boss mo. Lakaw na ka boss mo naman. Iyan na man yung MTL. Kita mo Sa ito ba mo? Nana response. Kasi, kasi mo itong nag-aaral, naghilo, tapos sa gabino ko. Oo. Kita mo talaga, nisunod ako. Oo. Oo. Isang puta dito. Dito mo, dapit ako, dito ko dapit ko puyo. Silingar, mamay dito. Sa Aquino Road, ko Ano mo to yung nurse mo to yung anak? Oh, Aquino Road, ako daw dito, Aquino Road ba, dito ako kanto. Dito, may Pilapel. Kapila ka hilot mo? Kadunga. Lunga? Kadunga to street. Mandanan. Pero boss ni wala yung budget. Ano po? Agad ang puto sa po. Nagsige dito ah. Naya, nag-last to, eh. Maayo. Payat mo to siya? Oh, aniwa. Yan ang atiman niya kay bayot dito. Ah, dili, si Pato Tansong, komedyante yun to. Anila dito. Iyang to giligaan. Oh, Ano mo ito atiman niya? oh, hospital po. Ginhawa din pin, di ka mo ginhawa, patay ka din pin. Nanaw niya. Gani. Ang, kato siya, ang kanang Pilapil store, ihan na anak. Gani. Pas-am gani daw sa mga kuwan sa pas-am na tanan. Sinako. Sinako? Oh, Sa ano na niya? oh, naipamal sinako siya to. To, tiguang na. Oh, Ay, tiguang na. sus, tiguang na to, bro. Mga sinako niya, iya na. Ikaw na to siya magpahilot. Ikaw na tahilot. Oh. Tansyon. Pilapil. Mag-inom dong. Ah, nakita mo ito mo. Sunod ito. Napili ka ba ito, no? Kana o. Bala. Milo. Dato na mo kasirado, no? Oh, sirado mo sila. Kawa mo sila tindira ko. Sila na naman kayo. Di ka na to pandemic. Wala mo na na. Di mo to nasirado nila sa una. Wala nang bantay, no? Oh. Yung kung ilang tindahan dagan kay display. Uy, niya. Ah, baga na. Bitbit ba? Oh. Kulay sira. Grabe na. Kumpleto na lang ko niya. Dako ka ng kapitala ba? Kaya mo siguro mga kuwan, ano? Ikaapti kong mata, makawatan dyan ba? Oh. Sabi na magdunga pamalit. Kaya na half million na ba? Yung kapitala na. Kasi bugas palandaan. Elim nun. No? Dagang kayo, no?
Mapagod sa sulod. Ang mga stock. Plito na siya. Di halos diya man na malit mga tao. Kanano nga matol. Emily, diha. Di na lang mato palengke. Ya barato-barato po. At tama-tama po siya. Kailan sila yung kompetensya? Pero sila may pinakatako eh. Dako na ila akara sa tapag. Oo. Ay, dili. Para mga balde, kuam na iya. Dila, mga Kana ko makaya kini hapilyon ni yang Ah. kapitan ani ba. Sa kadaghan lang ka ano. Kapag ato ya ita. Kana mo pala kay Wala 20 sila mil. tarong building ay. Murag Ah. ang ilang tugkaran, ilang gikuanan. Tawag na sila building, makabayan kung sila building. Building permit. Bagay, ilaha mga inalapan-lapan ka ng pinural pa anan so. At ilaha na yun pa. Ilang tugkaran, ilang lang mga katirahan. Oh. Kita dai kana ko dito. Kita tulok. Yung mga inarundong ko. Mutar-mutar ko. Ika na ito gaya. Bakit? Iwati ang tawagan na kay puro mo na silang gaya-gayaan doha katong isang nagatiman niya. Ginhawa lagi daw delphin. Kadi ka maginhawa Moto yung nagbantay sa ospital nga hasta maghugas ang lubot mo to. Moto kami. Kuan lagi daw kanya. Magkuhan to sila, magbilas kay ang asawa atong na-stroke ko ka asawa atong komedyante nga magtuon. Ano, di ay Ah. sa mga niya. Oh. Ano po siya asawa? Sila naman po na binantaya ito. Puro mas lagi pambulag ng asawa. Mga kuhan mo god. May gani kay nasa nurse no ano. Naa. Tingnan niya. Kulakaw juga ni boss kay sipa na oh. Ganaan na rasyon ko dahil manayag last to. Naya de glass to. Tarong katunya, tarong katunya to. Ito, no? Ayun, ang istorya to. Ano lang sa'yo? Wala. Wala. Dollar na dito. Nagtatasa. Ay! Ano lagi siya? Sa kita. Uy, sa kita. Mag-ventilit lang ito. Kayo. Ako, sulay na ko dito eh. Kaduha na ko dito. Pinamog tubig. Ano yun? Lugay kinamog ka sam. Pinamog tubig, gamit lang kami na lang. Wala na po. Dagan na kay kag-request pa. Sabihin siya, kapit na, kapit na. Kita. Tabi, wala dagan kayo sa gigamit mang. Kagay sa operasyon. Pero wala siya, magyaw-yaw siya. God. Wala sa kanya. Kagay kayo sa gitaod. Kagay sa gitaod. Kaya. Anak ko, ang isa niya, sabihin ko, wala ka ba sa ginagawa? Modern high. Ah, Modern high. Modern. ay, dito din ito ay. Ito ba na daw? Ano ba? Awa ka ng hawa. Hawa. Hawa na sila. Lalit, sulod itong isaw. Sulod. Kasi ko lagi siya, no? Sulod sa hawa. Sabat kasi gawas ko. Mana sa sabat. Ayun. Hindi ko concentrate. Hindi ko sa concentrate. Hawa. Ano yung mga laway? Ito. Buwas na dugo eh.
Okay, Ramang. Kundong dre. Kung tao ng tawanan, no? Ano siguro kung tao lang, yung puti. Ay, nasa ko eh. Ano kasukan mo? Nodlo mo dyan. Ako na nodlo ka, no? Nakaya mo yun. Wala kibindan rin niya ba? Bumbog na eh. Hapon din niyang inilupot. Yung kailas ko ah. Piksan. Ilok ko ni ilok ni. Ipasan ako? Yes ko pangita sa masal. Pero kailas siya. Huwag na soy-soy. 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 Hindi ko na ito tumugot.